Abala si Ondoy na nagme-messenger isang gabi. Ewan at kinikilig pa ata. Maya-maya ay nakarinig siya ng katok sa pinto. Napatingin siya sa oras at dumagdag pa ito sa kanyang pagtataka kung sino kaya ang gising 2:00 ng umaga. Dahil bihirang may nanggigising sa oras na ito at sa katamaran na rin, di niya inisip na alamin kung importante ito at mas pinili niyang manahimik kesa asikasuhin ito. Ayaw niyang mawala ang komportableng pagkakahiga niya sa kama at ayaw niyang maistorbo sa pinagkakaabalahan kaya nakatitig lang siya sa pinto, umaasang aalis yung kumakatok. Hanggang nangyari ang ayaw niyang mangyari. May kumatok ulit. Ngayon, mas malakas na ito dahil palad naman ang 3 beses na ibinalibag sa pinto. Kasunod nito ang paggalaw ng doorknob na di tuluyang umikot dahil nakalak ito. Siya ay nabahala at dito na napilitang magtanong. Sino yan? Agad namang sumagot ang tao sa kabila. Pre, kailan mo ito makita? Nabosesan niya ang tao sa labas kaya pinagbuksan niya ito ng pinto. Nakatayo sa labas si Duroy, gaya ng dati. Nakangiti at sinabing, Pre, halika, dali. Tignan mo. sabi nito at biglang umalis. Nagtataka man si Ondoy pero walang pag-alinlangang sinundan ng kasama, na ngayon ay nakatayo lamang sa harap ng hagdan. Bakit? Ano bang dahilan at nanggigi? Bago pa siya matapos sa sinasabi ay sumingit si Duroy. Pre, tingin sa baba. Meron na naman yung mga paa. Napatingin si Ondoy sa tinitignan ng kasama. Kita sa paanan ng hagdan ang mga bakas ng paa na tila patungo sa kinaroroonan nila. Ano naman ngayon? Sa mukha mo pa lang. Wag mo akong pinagtitripan, kagigising ko lang. Ikaw naglagay niyan eh. Paratang ni Ondoy. Ungas mo naman. Magtitimpla sana ako ng kape pero nakita ko ang unang pares ng paa sa may pintuan ng kwarto sa baba. Kaya umakyat agad ako para tawagin ka. Pero sa tagal mong buksan ng pinto, nandyan naman na. Tinitignan lang nila ang mga naiwang yapak sa paanan ng hagdan nang biglang nagpakita ang isa pang bakas. May kasama pa itong tunog at ang tunog na ito ay sa totoong paa na dumapo sa sahig. Oh shit! Ano yan? Gulat na sabi ni Ondoy. Pinaghahampas nila ang isang pinto na matatagpuan sa dulo habang nagsisigaw na papasukin sila. At sa oras na binuksan ang pinto ng tao sa loob ng kwarto ay agad silang pumasok. Gulat ang nagbukas ng pinto sa mga kasama at napatanong. Oh, anong meron? Pare, meron na naman mga paa. Paliwanag ni Ondoy. Iimbestigan ko sana pero ang duwag kasi ni Turoy at agad tumakbo dito. Sus! Ikaw ang unang tumakbo. Depensa ni Duroy. Basta pare, kanina ko pa nakita ang mga bakas ng paa sa baba. Kaya mahinahon kong tinawag si Ondoy. Pero nung tinignan namin ay nasa hagdan naman na. May ewan na gumagawa ng mga yapak. Di ko alam nangyayari pero ilak lang natin ang pinto. Matibay naman yan. Hintayin natin kung anong mangyayari. Sabi ni Nicolas. Paano kung tumagos? Tanong ni Duroy na umudyok sa kanila para mapatingin sa sulok. Tingin ko, dapat tumagos na yun kung kanina pa. Sabi ni Nicolas. Sa bagal ng mumo o mamaw o ano man yun. Basta sa bagal nun ay pwede natin yung takbuhan. Sabi ni Ondoy. Ano plano? Tawag na tayo ng pulis? Pasunod na patanong ni Duroy. Bago pa sila makapag-isip ng gagawin ay may narinig silang ingay at agad nilang nilingon ang bintana kung saan nanggaling ang pagkatok sa salamin nito. Napapaligiran tayo. Tili ni Ondoy. Agad silang nagsipagdampot ng mga pamalo. Sino naman kaya ang kakatok sa bintana kung nasa pangalawang palapag tayo? Tanong ni Nicolas. Aswang! Sigaw ni Duroy. Dito ay pinasundan ito ng pangalawang katok sa salamin ng bintana, kasabay ng sigaw. Tao po! Okay pa kayo dyan? Sabi ng boses. Biglang nawala ang kanilang takot dahil tao ang kanilang narinig. Pero ngayon, sila ay nagtataka kung sino kaya ito. Maingat silang lumapit sa bintana at itinaas ni Duroy ang kurtina. Dito, nadiskubreng may 2 lalaki sa labas ng bintana.
Wala silang magawa kundi ang magtiwala sa dalawang lalaki na parehong nakapatong sa iisang hagdan. Dahil dito, ligtas na nakababa ang grupo mula sa pangalawang palapag ng bahay. Saan yung isa? May naiwan ba sa loob? Tanong ng lalaki. Hindi. Umuwi siya ng probinsya matapos nung una nating pagkikita. Sabi ni Duroy at biglang pinigilan siya ni Nicolas at sabi, Sandali lang pare. Salamat sa pagtulong pero sakto masyado ata ang dating nyo ah. Anong kinalaman nyo sa nangyayari? Relax lang, wala kaming koneksyon sa tao sa loob. Andito lang kami para tumulong. Sabi ng lalaki. Tumulong? Baka mas mabuti na tumawag muna tayo ng pulis. Duda ni Nicolas. Hindi tawang nakita namin. Walang duda isang mamaw yun dahil nag-iiwan lang yun ng mga yapak pero mukhang hindi siya delikado. Sabi ni Ondoy. Kung ano man ang nakita nyo, buti naging maingat kayo at di kayo lumapit. Sabihin na lang natin na isang makapangyarihang tao ang nasa loob ngayon. Marahil ito'y nakipagkasundo sa demonyo o espiritu para makuha ang kakayahan. Paliwanag ng lalaki sabay tanong. Gusto ko ring malaman dahil importante ito. May mga tao ba kayong kilala na nakapasok na dito sa bahay? Na ngayon ay galit sa inyo o ngayon ay kaaway nyo na? Tahimik sila ng ilang segundo hanggang may naisip si Kulas. Mula nang lumipat kami dito ay wala kaming ibang pinapasok maliban sa inyo. Pero noon, marami rin ang nakakalabas-pasok sa bahay nung ibinebenta pa ito. Nagkalabo-labo lang nung binawi ng aking magulang ang pagbebenta nito. Noon, narinig ko sa usap-usapan ng tatay at ibang kapamilya na maraming mga negosyante ang napaasa at nagalit. Di ko alam ang mga detalye dahil mga magulang ko lang makakapagsabi. Ganun ba? Mukhang maging matagal na paghahanap to. Bumaba ng hagdan at sumama naman sa grupo yung isa pang lalaki at sinabi, Pinapasok ko siya sa kwarto. Wala na siyang magagawa kundi pagmasdan tayo. Sabi niya sa kasama at tumingin sa taas. Tumingala ang kasama. Hay kaibigan, malungkot para sa amin na masaksiyan ang mga huling oras mo. Alam mo naman na maging kapalaran mo pero sumugal ka pa rin. Buti sa 2 beses mong pagbisita ay wala ka pa ring nabiktima. Gamitin mo na itong mga huling sandali para humika ng tawad sa Panginoon. Pasensya na kung magagawa lang namin ay pangaralan ka at sana matanggap mo ito. Dasal na yun o mensahe? Tanong ng kasama. Ano bang nangyayari? Dami ko pang mga katanungan na gustong malaman. Naiinis na sabi ni Nicolas. Oo, naiintindihan kong maraming dapat may paliwanag pero saan yung isa? Tanong ng pangalawang lalaki. Andun naghahanap ng lalabasan dahil nakalak ang gate. Sabi ni Duroy. Gamitin na natin ang hagdan makaalis dito. Dapat agad tayong tumawag ng pulis. Ano bang problema? Tanong ni Nicolas. Tumingin ang dalawa at sabi, Wala na, kayo na lang problema. Kinaumagahan, maliwanag na ang lahat. Nagising si Nicolas at umupo sa sahig. At napatingin sa katabi. Si Ondoy na tulog pa. Tumingin sa kaliwa at nakita si Duroy na nagkakape. Hala, anong ginagawa namin dito? Tanong ni Nicolas. Ewan, kagigising ko lang din. Di ko na kayo ginising, sarap ng tulog nyo eh. Paliwanag ni Duroy. Ang tanging maalala ng grupo ay nung nahiga sila at nakatulog kagabi. Ilang araw man silang hindi patutulugin ng kanilang katanungan kung paano sila napunta sa sahig pero ang mahalaga ay ligtas sila. Pinuntahan naman ng dalawa ang magulang ni Nicolas at kasalukuyan namang inaalam ang pagkakakilanlan ng mga nagka-interes sa bahay at kung sino sa kanila ang namatay nung araw pagkatapos ng pagbisita. Ginagawa nila ito para mahanap at makuha sa madaling panahon ng skala bago pa ito matuklasan o magamit ng panibagong manggagamit.